Ngayon guys, magluluto ako ng Chilean Sea Bass with Basil Pesto. So ngayon ang gagawin ko dyan sa fish, lagyan ko siya ng olive oil. Ayan, tapos lagyan ko siya ng salt, pepper, both side, tsaka chili flakes. I-bake natin sa oven. So ito, nilagay ko na siya sa oven. I-bake natin siya. So, i-toast lang natin. Ganun din guys, ito-toast din natin yung tomato. So, maglagay ako ng olive oil. Tsaka yung maglagay ako ng salt. Ready na yung ating isda. Ngayon, nilagay ko dito sa aking squeeze of lime. Yung iti, yung granule natin. Yan. Ngayon, nilagay na natin sa ating serving dish. Tapos, lagyan natin ng pesto. Cherry tomato. Ayan. So, guys, yung aking Chlean See Bass recipe with basil pesto.